Oh. First, ano guys? This one, guys. Like about crabs. Yan, sabi yung di malaki yun. Hina ah. Nao. Inani ni siya. Dapat inani jud. Karang-karang ka. O si? Oh, naa. Sino yan? Saan ang nangyari? Ako ba tayo kuya? So, tama yun na. Kaya magpapalito. Eh, ikaw nabito. Nakay ka. Ayun, guys. Ha? Okay. Kawawa man ikaw, oy. Yes,